Dinoke down kami kay Bad ko ng Marasa. Marasa pa lang pero dahil. Ate nga, hindi yung marasa. Marasa masarap eh. Masarap po yan, marasa. Pero Marasa pero kay Nano. Ako ay nag-Chinese, inay masarap. Kay Chinese Marasa. Ako bibili, nag-asawa. Taga Marasa ko no. Marasa yun. Kaya ano nga marasa nga, sa inis mo ng tindera. Dako yo. Kung yung gamit mo lo didi, in-open mo lo na ng Facebook didi. Pwede dito. Para makapag ano dito no. Pero okay na yan. Hi guys. Nandito tayo ngayon. So guys, dito kami sa Juan. Kami guys sa Dolomite Sand. Ayan, kapatid ko kasama ko. Ayan siya. Dolomite Sand. Ayan po. So guys, dito tayo ngayon sa may Dolomite Beach sa may Manila Bay. Papasok tayo ngayon. Ayan po, sa likod natin. So papasok tayo dyan para tingnan natin sa loob. Ano? Papasok tayo sa loob para makita natin. So ayan guys, dito tayo sa loob. Ako may dito ako. Wala. Ayan po. May magulang kayo. So dito na kami. Dito yung kapatid ko. Sama ko. Dito tayo sa may arko. So tara guys, pasok na tayo. So ayan guys, makikita nyo, andito yung Dolomite Sand. So ang dami pong tao makikita nyo. Ayan, makikita nyo napakaraming tao. So ayan po, dami po ng tao makikita nyo. Ayan, daming nagpupunta dito. Ayan. So ito na po yung bagong Dolomite Sand guys. Wala nyo, makikita nyo daming tao no. Ito na yung sinasabi nilang Little Boracay. Sinasabi nila Dolomite Sand ng Manila Bay. So andito yung arko. So makikita nyo guys, dito meron siyang akyatan dito para sa mga disabled. Pero mayroon ditong rampa ng wheelchair no. Kung makikita nyo, so pwedeng pumunta dito yung kahit yung naka wheelchair guys. So makakapaba siya dito kasi meron siyang rampa dito. Tapos dito meron din siyang hagdan guys. Ayan, dito yung mga maghahagdanan dyan. Tapos kung makikita nyo, dito under construction pa to yung di banda rito eh. So hindi pa masyadong pinapapuntahan no. Pero ayan po siya, ganun po siya kalawak guys. Hanggang doon sa may malapit sa
American Embassy, no? Yan po. So bababa tayo guys. Kung makikita nyo guys, ayan, no? So ito po yung Dolomite Sand. Kung makikita nyo, ayan siya. Yan yung itsura ng Dolomite Sand. Ayan guys. So ayan. Yan po siya. So makikita natin daming tao, no? So ayan. So dito under construction pa to, no? Continuous pa to dito. So ayan po. Ayan. So kung makikita nyo guys, ayan. So dito medyo may pagkaputi-puti na rin dito ng ano, no? So namumuti siya sa tuwing ano siya, pag natutuyo siya. So ayan, pag natuyo siya, namumuti siya guys, oh. Ayan po siya. Ayan, pag ano siya, namumuti. Pero pag yung natatabunan siya, parang medyo may pagkadilaw, no? Pag naarawan siya, nagiging medyo puti. Ayan po yung Dolomite Sand. Ayan na. So ayan guys. So ngayon makikita nyo na. So dito sa banda rito guys, medyo malalaki yung ano dito guys. Ayan, oh. Medyo malalaki yung tipak ng Dolomite, no? Ayan, oh. Nagkahalo siya dito sa ano, sa pino. Pero dito sa banda rito medyo pino na rin hanggang doon sa dulo. Pero yung dito banda sa may baba, so medyo ano na siya, matigas, no? Ayan, medyo malalaki na siya yung tipak, eh. Makikita nyo, ayan guys. So ayan. So maraming tao dito nag-ano. Kumusta? Ano pa di? Nano na kita? Ay, channel mo, idol. I love Samar. Nakalimutan mo na ako, ah. Ay! Ginoo. Atsus! Nakabot mo pala? Oo. Nakabot ko pala kanina. Kay nag-live pa na ako, 3 hours. Ah, nag-live ka? Juan, mag-iisang oras pala ako. Kay may inuhulat ako, mamasahin ko. Ah, sus. Maligang pa, Juan. Blooming Red, Katima. Paalis na, papuntang Canada. Ah. Hindi na mabalik. Mag-asawa sila mamasahin ko. Oo. Kanina ka pa, ano, idol? Yan na pala. Nasunod pala ako. Oo. Motor ko doon ko pinaparada. Ako, tuluwat sa buka. Walang bayad ang parking dyan, ha? Dito ako nag-park. Sa buka po nila. Bila, pwede naman dito, walang bayad ang park. Sino kasama mo, idol? Kapatid ko? Hello. Yung hapon. Ayan guys, ano, so basa lang tayo ng comments. Sige, ikot ka lang, idol. So, shout out mga waray-waray dyan. Waray, mga turun pa. Naalala mo doon yung sakuhan ko na siya dito. So ayun, meron tayong nakita na naman natin kakilala na isang vlogger din na taga top Eastern Samar, siya yun. So ayan guys, dito medyo matitigas na dito yung ano, no, kasi ano na rin siguro to para hindi ano rin ng alon. Ayan. So banda doon taas pino pa, pero pagdating dito sa baba medyo may katigasan na. So ayan, marami na rin tao dito. So mostly nandito sila banda sa may baba. So titingnan na lang natin dito sa may baba yung tubig. So ayan po siya guys. Ayan. So medyo malalaki yung ano dito. Ayan. Medyo malalaki yung bato dito. Guys, ito na ngayon yung Dolomite Beach. So maraming tao na po dito. So bawal po yung shout out sa kapatid ko, sa panganay ko. So bawal po yung pagkain sa loob. So yung makikita natin dito, may ano po, may mga batang may mga batang sa tubig, eh.
Sa mga pupunta dito, bawal lang po yung mga hayop, no? Mga aso, pusa, bawal po dito. And bawal din ang pagkain kasi pagkakalat ng mga basura. Lang. Hello guys, adi kami na sa 168 Shopping Mall sa Divisoria. Sa Divisoria. So, di kami na sa food court nera. So may kami na kulan didi nga food court nga marasa kuno ini. Paano masabi? Marasa ini. Paano masabi? Pangungutan na nato kung marasa. Ano dinikit mapalit? Kasi kung merienda lang, merienda ka lang, kinakain. Marasa kuno, marasa ini. Kaya ano nga marasa nga, sa inis mo ng tindera. Wala kami dito eh. Sa inis mo. Chinese man ako tindira diri man iton kuan Bisaya. So ginduok na mo kaya kagasi na mo nga taga Bisaya kay marasa man kuno. So maghanap na lang kami Chinese man ito nakagasi na Bisaya. Marasa inis, pero sa inis. Ano maghanap kit? Marasa ka na, pero sa inis. Yes, ma'am. Dalawang ko lang po yun, ma'am. Hi, kuya. Ate, kain niyo yung marasa. Marasa. Marasa masarap eh. Marasa. Ito yung samar. Yan, masarap po yan. Marasa. Pero sa inis. Marasa pero kay na ano Walang ako. Walang tayo po sinay. Masarap. kay Chinese man ang kuan tindira. Ang pumipili. Taga-samar. Taga dinok namin kami kay magkuno marasa. Marasa ini. So ano, Marasa. maupay ang kanya koan, ngaran sa tindahan. Catchy talaga siya, catchy. So maduo ka talaga. O ano, adi na. Slow stock na si ate. Okay na po. Hindi ko naman wala. Ano? Pero kasi nokos. Ang merienda lakit. Nakakaungkit mo lang. Kasi ko matris na. Ano? Mag-snack na lang kami, mag-snack. Marasa Chinese. Kay kagasi na mo may makakuha niya di, pan-snack. Grabe. Stick trick. Secret. Wala tayo dito makakuha merienda eh. Ito, mawari naman ito eh. So guys, singkat na mo ang tindahan nga marasa ini, pero kay puro ngayon marasa ini mga pagkaon. So anong tuyo na mo mag-snack kay nangangaon pala kami. So maghanap kami sin snack. Kasi mag-snack lang kami. Mga busog pa man. So makadi kita Jollibee. Na no. Dikit na lingkod. Padahal mo sa likuran, bisang ka din sa lumingkod. Nani mo? Burger lang, tapos iced tea. Burger lang, so... Burger. Order lang ako burger. Ayoko na ng ibang ano. I want
Jollibee. Ha? Kahit ano, basta ano, cheeseburger. Cheese din. Oh. Cheeseburger. Pero waray na mga lingkuran, ade. Nakbog to, namalit to. Mga balo niya. Sana all namili. If you like this video, huwag kalimutan mag-share, like, Magaling kang comment, kupal ka. and subscribe to my subscriber. I don't know, subscribe this channel.